Hello, what's up mga ka-Reclorns? Isang magandang araw po muli sa ating lahat at ganun po man, welcome po muli dito sa aking YouTube channel, Reclorns TV. Tayo po muli ay nandito upang magbagay ng isa na namang panibagong video. At dito sa video na to ay ituturo ko sa inyo kung paano tayo gumamit ng digital multimeter. Itong video na to ay maaaring makatulong sa mga beginners na gusto matuto gumamit ng digital multimeter. Pero bago ang lahat guys, nais ko munang sabihin sa inyo na kung di pa kayo nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, please pakisubscribe na at pakipindot na rin yung notification bell upang sa ganun ay notified kayo sa susunod ko pang mga video tutorial. So tara guys, samahan niyo ako at panoorin natin itong video na to. Pasok mga kaibigan! So yan po mga kaibigan, ito yung gamit kong digital multimeter. At itong digital multimeter na aking gamit ay mumurahin lang to. Nabili ko lang ng mura to. Yun lang ang ating kaya. Hindi siya katulad ng Fluke digital multimeter na original. Pero yung mga basic na gamit sa pagtitesting ay nandito rin naman. Kaya ito yung aking ibahagi sa inyo ngayon. Ituturo ko sa inyo kung paano tayo gumamit ng digital multimeter. At ituturo ko na rin sa inyo mamaya yung mga basic kung paano mag-testing ng mga component. Actually meron akong unang video nito mga 6 months ago. Since may nag-request ng panibagong video na ganito, kaya ko siya ginawan ulit. Parang naging part 2 lang to ng kung paano gumamit ng digital multimeter. Maganda rin dahil yung una kong video medyo hindi maganda yung boses ko doon. Paus ako kaya hindi masyadong marinig yung boses ko. So dito sa video na to ay medyo maganda na yung ating boses. So una, alamin muna natin yung ating nakikita dito sa display ng ating digital multimeter. So yan, ang brand pala nito ay INCO. At yung kanyang model ay DM200. Tapos ito yung tatlong port niya, isa, dalawa, tatlo. Dito sa port na to ay dito natin ikabit yung positive na test probe pag nag-measure tayo ng voltahe, yung DC or AC. Then yung resistance, yung milliamps, dito natin ikabit. At ito naman sa gitna, ito yung kanyang common. Then pag nag-check tayo ng amperahe, ayan natin makikita mayroon siyang AC-DC na 10 amps. Dito natin ikabit yung positive na test probe. So ayan, then ito naman yung kanyang range. At ito yung kanyang selector knob. Sa bawat range ay meron tayong makikitang mga symbol. So ayan, itong mula dito ay ito yung sa DC or direct current. Then dito naman ito yung sa AC or alternating current. At ito yung kanyang sa amperes. Mayroon siyang milliamps at yung sa amperahe. Ito yung 10 amperes na maximum fuse. Then mayroon siyang continuity. Ayan yung symbol ng speaker. Tapos mayroon siyang diode symbol. Then ito yung sa kanyang ohms. Pag nag-check tayo ng resistance ay dito natin i-set yung ating selector, range selector. So ayan, ito yung nasa display ng ating digital multimeter. At meron siyang backlight. Ayan, para makita natin kung madilim. Tapos meron siyang hold button. Itong hold button ay pag gusto natin i-record yung ating nakuhang reading ay pindutin lang natin itong hold button para hindi siya magbago. So yan ang purpose nitong hold button. So yan, ngayon proceed tayo sa pag-testing at ipakita ko sa inyo yung mga basic kung paano mag-testing. So yan po mga kaibigan, ngayon dahil mag-check na tayo ng mga component at ipakita ko sa inyo kung paano yung mga basic sa pag-check. Ayan ay una, kabit na natin yung ating test probe dito sa kanyang port. So itong positive na test probe ay dito natin ikabit. So yan. Then yung kanyang negative ay dito natin ikabit sa common. So yan. Then ang una nating i-check ay yung DC or direct current. Ito yung aking ipakita sa inyong sample. So yan, sa pag-check ng DC or direct current ay iset lang natin dito sa kanyang symbol ng voltahe. So ayan. Then pwede natin i-check dito yung battery ng remote or battery ng sasakyan. So ayan, mayroon akong battery remote dito, battery ng remote. Ito yung positive niya at sa likod yung negative. Sa pag-check nito, yung ating positive ay dito natin ikabit. Then yung negative ay dito sa likod. So ayan,
meron siyang reading na 3.09 volts. Then, pwede rin siyang magkabaliktad, magkaroon pa rin siya ng reading, pero may lalabas lang dito na negative. So ayan, ibig sabihin pag may lumabas na negative symbol, baliktad yung ating test probe. Ang gagawin natin ay pagpalitin lang natin. At yan yung normal na reading. So ganun ang pag-check ng direct current. Then mayroon din akong inverter dito na 12 volts. Itong positive na test probe ay ikabit ko dito sa positive na clamp. At itong negative ay sa negative na clamp. So yun guys, inyo nakikita, mayroon siyang reading na 12.10 volts. So ganun ang pag-check ng DC or direct current. Ngayon, ang sunod kong ipakita sa inyo ay itong sa AC or alternating current. Ito yung symbol ng alternating current at iset lang natin yung ating selector knob dito sa kanyang symbol ng alternating current. Then, dito tayo makasit sa 600 volts. Kasi yung output ng kuryente sa ating mga bahay ay 220 to 240. So, ayan, pakita ko sa inyo. Meron akong extension dito at ikabit natin yung ating test probe magkabilaan. Then, switch on ko. So, ayan yung nakita. Mayroon siyang reading na 246-47 volts. So, ganun ang pag-check ng AC or alternating current. Kahit magkabaliktad tayo dyan, ganun pa rin ang reading niyan. Walang problema yung sa alternating current. So, ganun ang pag-check ng alternating current. Ngayon, ang sunod kong ipakita sa inyo ay kung paano mag-check ng resistance. Then, ito yung kanyang symbol ng resistance. Iset lang din natin yung ating selector knob dito sa symbol ng resistance. Then pwede na tayong mag-check ng i-check pala natin muna yung ating test probe at makikita natin kung ilan yung reading. So ayan, mayroon siyang 1.8 ohms. Ito yung reading ng ating test probe. Then pwede natin i-test dito yung speaker. So ayan, mayroon akong pinagpalitang speaker dito. Mayroon siyang 4 ohms. Tingnan natin kung 4 ohms din ba yung ating makukuhang reading dito. So yan guys, inyong nakikita, mayroon diyang 15.0 ohms. Ibig pong sabihin ay resistance na yung ating speaker. Sira na to. Kasi wala na siya sa specs ng 4 ohms. Then pwede natin i-check dito yung relay. Yung terminal 85 at terminal 86 ng relay. So ayan, ito yung terminal 86 at ito yung 85. Tingnan nyo guys, i-check ko lang. At magkakaroon siya ng reading. So ayan, mayroon siyang reading na 88.4. Ibig sabihin buo yung ating relay coil. Then, pwede rin siyang i-check sa fuse. So kahit anong klaseng fuse pwedeng mati-check sa pamamagitan ng resistance. So ayan, kita nyo walang reading. Ibig sabihin, putok na tong fuse na to. Then meron pang isang klaseng fuse dito. Check na rin natin to. Ayan, wala rin siyang reading. Ibig sabihin, putok din tong fuse na to. So ayan, ganun ang pag-check ng resistance. Ngayon, ang sunod kong ipakita sa inyo ay kung paano mag-check ng continuity. So, yan ang sunod natin. So, ayan po mga kaibigan. Ngayon, sa pag-check naman ng continuity, ay itong ating range selector ng digital multimeter ay iset lang din natin dito sa kanyang symbol ng continuity, yung parang speaker. Then, gagawin lang din natin, i-check lang din natin tong kanyang test probe. At ang marinig naman natin dito ay tutunog yung ating digital multimeter. So, ayan. Ngayon, pwede natin i-check dito yung bulb. Kahit anong klaseng bulb. Pagka tumunog yung ating digital multimeter, ibig sabihin ay buo yung bulb. So, ayan. Katulad yan. At pwede na rin natin i-check dito yung wire. Pwede na tayo mag-check ng wire. End to end. Pwede dito at dito. Pagka tumunog, ibig sabihin buo yung ating wire. So, ayan. Ganun ang pag-check ng continuity. Then, sunod ay ipakita ko sa inyo kung paano naman tayo mag-check ng diode.
So yan yung ating digital multimeter ay may symbol din ng diode. Isip lang din natin yung ating selector knob sa symbol ng diode. At ayan, meron akong sample dito ng diode. Itong diode na to ay alternator diode to. So ito yung rectifier niya at ito yung diode. Then sa pag-check naman ng diode ay itong ating negative na test probe, idikit lang natin sa body ng diode. So yan. Then itong positive ay sa diode naman. Ayan, tingnan natin. So ayan guys, meron kayong nakitang reading na 5.62. Ayan. Parehas lang sila. Then pag binaliktad natin tong test probe, yung positive ikabit natin sa body at yung negative ating i-measured sa diode, dapat walang reading. So ayan, yun yung nakita, walang reading. Pagka nagkaroon ng reading, pag binaliktad nyo, ibig sabihin sira yung diode. So ganun yung pag-check ng diode. Then ngayon, ang huli kong ipakita sa inyo ay kung paano tayo mag-check ng amperahe. So yun yung huling aking ibahagi sa inyo. So yan po mga kaibigan, ngayon kapag tayo nag-measure ng amperahe, itong ating positive na test probe ay ililipat natin dito sa 10 amperes na port. So yan, tanggalin natin dito at ikabit natin dito. So yan, itong kanyang common ay steady pa rin siya sa gitna. Tapos itong ating range selector i-set natin dito sa 10 amperes na maximum fuse. So yan. Then tips ko lang sa inyo, kapag nakakabit na yung ating positive test probe dito sa 10 amperes na fuse at nakaset na tayo dito sa 10 amperes na selector, ay huwag nyong pagdikitin yung ating test probe, kasi pag pinagdikit nyo to ay magkaroon siya ng short, mag-short yan. So yun yung mahalagang tips na aking binahagi sa inyo. Then ngayon ipakita ko sa inyo kung paano mag-check ng amperahe. So ayan, meron akong spark lamp bulb dito na sample at meron akong switch. So ayan, ngayon itong kabilang terminal ng switch ay kabit ko sa positive. Then yung isang terminal ng switch ay kinabit ko sa kabilang terminal ng bulb. Tapos itong positive ng ating digital multimeter ay kabit natin dito sa bulb. So yan, yan. Then itong negative ay kabit natin dito sa negative clamp ng pwedeng sa battery kung may available na battery. Pero sa akin kasi wala akong available na battery ng sasakyan, kaya ginamit ko yung inverter na 12 volts output. So yan, yung makikita pagka nag-switch po na tayo sa ating switch, nadaloy na yung kuryente dito, tatawid dito sa ating multimeter at papasok na dito sa bulb at ilaw yung ating bulb. At the same time makikita natin dito yung reading kung ilan yung amperahe, ilang amperes yung nasa bulb. So yan, tingnan nyo, i-switch on ko, iilaw yung bulb natin. So yan po, inyong nakita, umilaw yung ating bulb at nakita natin yung reading ay 0.2324 amps. So yun yung amperahe ng bulb na nasa spark lamp. So ganun lang yung pag-check ng amperahe. At sa huli ay i-turn off nyo to, then i-off nyo rin yung inyong digital multimeter. Huwag nyong kalimutang ilipat agad dito sa normal na port yung inyong test probe para safety yung ating digital multimeter. Sana mayroon kayong natutunan sa video na ito, at kung sakali mang inyong nagustuhan, isang thumbs up ulit ang aking kailangan galing sa inyo. Sana patuloy niyo pa rin akong suportahan at panoorin ang lahat ng video na aking magagawa. Hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong panonood.